Lucia Parish of St.John, Fernando. The Lucia Parish choir is composed of choir members, the laborers, reading numbers, multi-members, 10 a.m., 18 a.m., and 4 p.m. Once again, the Lucia Parish choir. Makuha pala yung konti, ang pinapalibre. Makatawa sa ikon. Manikal ko kayo. Ang tagenan niyo. Siklod na ako. Manikal ko eh.
Kay kuya. Kay plus yung makanya ning may. Nagtata. Kami. Hindi naman kanya. Hindi ako naman yun.